Mga katsapsoy, bababa na po kami. Aray ko. Nadulas ako. Aray. Ano ba yan? Ang hagas ko naman. Hoy, bakit dito kayo tumira? Gunggong! Ang hirap. Sige, bibigyan ko kayo ng 10,000. Doon na kayo sa Katarman tumira. Hala, inyari, paano nyo naira kasi ng susigad? Sige. Tuloy ang ligaya. Yan mga katsapsoy. Magbaktas na lang ako. A few moments later. Welcome back mga katsapsoy sa aking YouTube channel. At ngayon ay pagpapatuloy natin yung ating vlog dito sa Barangay San Julian, Northern Samar. Papunta tayo ngayon sa aking kaibigan. At ang sabi niya sa akin ay malapit na kaming matudas. Grabe oh. Grabe naman kayo dito. Magbagong buhay na kayo. Ang layo. Magbago na kayo. Magbago ka nang di ka magsisi sa huli. Harayok pa? Ay, salamat. Dito na rin kami sa wakas mga katsapsoy. Yan o mga katsapsoy, yung dadaanan namin o. Grabe sila dito. Grabe nila pag malupitan yung mga tao. Yan o. Sa'yo na tong regalo mo. Ayan. Agi po na. Gunggong! Sige. Sige, ikaw ang magdala niyan. Ang hirap-hirap ng pinagdaanan ko sa buhay. Mga katsapsoy oh. Si kuya nakangiti lang. Ligtas kaya yung mga kasamahan ko. Ayan yan, pang mahirap yan. Wow. Buhay sila. Ligtas kaya yung mga kasamahan ko. Siyempre ko, umiyak na sa daan. Hala. Baka nahulog na sa bangin. Mamayang hapon pa yan dadating. Nako, kailangan talaga may painom to. Grabe ano? Anong naramdaman mo nung papakit na doon sa mga bangin? Ako nung pakit na ako sa bangin, nanalangin na lang ako na sana pagising ko sa langit na. Grabe talaga. Sige. Bigyan kita ng 5,000, lumipat ka na kayo sa doon sa bayan. Grabe yung barangay nila oh. Papunta na siguro yan sa impyerno. Gunggong! Parinig kita sa mukha eh. Yung kasamahan ko. Hala. Nag-back out na siguro. Sa Encantadia na siguro natuloy yung mga kasamahan ko. Nako. Hala. Boss na kami sumakauli ano. Hala. Tiyan ginlatig ko ni sa kanya. Mamain. Hindi nakakauli sa alas 6 sa gabi. Kuya. Nga, taga rito ka sa San Julian. Nga, bakit pinipili ninyong tumira sa ganito kalayo na lugar? At saka, ang hirap-hirap ang puntahan dito. Grabe. Para astig. Parang mas masakit pa bumiyahe dito kaysa sa iwanan ng mahal mo. Grabe. Ang layo talaga mga katsapsoy oh. Ang sabi sa akin ni Joby, malapit lang. Grabe. Ayan mga katsapsoy, sa baba pa ng bundok na to yung barangay nila. Yay. Mga katsapsoy, ang hirap talaga ng dinaanan namin. Ang hirap, grabe. Puro bangin. Buti yung mga nababiyahe dito. Tiyak, yung mga itlog nila. Yung may mga panindang itlog, pagdating dito,
baog na. Barinig ito sa mukha eh. Ayan mga kachapsoy, pahinga muna kami habang inaantay namin yung mga kasamahan namin, mga kaibigan din namin yun. Ayan, at nagsadya kami talaga dito dahil ayan, nag-aya yung kaibigan namin na makipag-inuman. Pero ano, pagsubok pala to. Mga kachapsoy, tingnan natin ito ha. Mga CPP, NPA stories. Ano, bakit may ganyan kuya? Eh, may sundalo din. Kami nagbibantay. Kadadlaw ito. Kung ganyan kuya, kayo, tiwalag na kayo. Ha? Oo. Binabantay niya mga katulad mo. Nadayo. Lalo na ang katulad ko. Ano, maingay. Actually, maganda din yan na may ganyan. May mga bantay na sundalo sa mga barangay dahil syempre mapoprotektahan yung mga tao at mapapanatili yung kapayapaan. A few moments later. Hello. Mga kachapsay, bababa na po kami. Hala, ano ba tong ano nila? Ano ba tong daan nila? Mapanganib. Tapos sa baba nito may ano, may yungib na ano, matiyom, hayayom, at dayaman ko yaknit. Yay. Pagsubok pa lang pumunta sa kanila dito. Aray. Nadulas ako. Aray. Ano ba yan? Ang hagas ko naman. A few moments later. Mga kachapsoy, grabe. Sige, muna na kayo. Hala, ikaw na nagbigay ng pagsubok, muna ka na. Ayun yung dinaanan namin, oh. Bangin. Ito yung barangay nila, oh. Wow, may ano pa sila dito, oh. May palayan. Tapos may tulay. Mga kachapsoy, ayan. Huwag na akong mag-vlog na kay baka mahulog ako. May malinta pa naman dyan. Yan. Hingel kabayo. Ayan mga kachapsoy, oh. Para kong nahihilo. Pero hindi hiluan. Mga kachapsoy, hindi lang yung ulo ko yung nahihilo, pati din yung tiyan ko. Grabe. Hospital na kasunod dito. may tulay pa, oh. Ayan, oh. Ang dinaanan namin. At ayan, sa wakas mga katapsoy, nandito na kami sa barangay San Julian. Ayan. Ayan mga katapsoy. Ang hirap. Uwi na lang kami. Jobe, uwi na kami. Hoy, bakit dito kayo tumira? Ang hirap. Sige, bibigyan ko kayo ng 10,000. Doon na kayo sa Katarman tumira. Grabe, oh. Mga kachaps, ito yung bahay ng kaibigan ko. Paano nila deliver yan ng TV? Hindi kaya lang naman ito. Paano deliver ang TV niyo yan? Hala, iniyari, paano niya nairaos yung susigad? Grabe. Hala. Wala pa kayong pangaon. Nangaon na kami pero sa pinagdaanan namin, kailangan talaga namin kumain. Ayan, nag-uruso kayong kasamahan ko. Mag-hi ka naman sa mga kachapsoy ko. Hi. Hoy, pagkanduwa, tas mga sarang ninong din.